What's up mga karil? Pumunta pala kami kahapon sa palengke at nadaanan namin si kuya nagtitinda ng sweet Hawaiian pineapple. Bali, ang galing niyang magbalat ng pinya. Ang pwesto pala nila guys is doon malapit sa may mga nagtitinda ng rice puto at mga kakanin. Makikita nyo kaagad sila. Kasi ang tinda nila is napakamura at ang tamis ng pinya. Yung dalawang piraso niyan guys is worth 30 pesos. Kasama pala guys sa pagbalat, tinatanggal na rin yung mata ng pinya kasi pangit naman kumain ng may mga mata-mata ng pinya. Medyo matalim tsaka makatiyan. Panoorin nyo guys. Ang galing. Sanay na. Sa mga gustong bumili, puntahan nyo lang dito sa Pulangi. Kapag palengke day, makikita nyo kaagad sila.